yeah. Okay. Actually, may naganap na meeting kanina, no? Pinamunuan ng DPWH. Actually, kasama natin doon yung LGU ng San Fernando, ang DMGC compound, andun din, and yung mga kasama natin na mga utility provider po, tulad ng sa Prime Waters, Velabco, and such po, no? So, yun, napag-meetingan po natin yung regarding sa approaching na trabaho, which is yun nga yung ang kanilang trabaho kasi currently nasa drainage works na sila. So pa-approach na po sila dun sa junction, so kailangan siyang pagandaan tulad ng posibleng pagbukas dun sa likod, no, back door kung tawagin, back gate kung tawagin. Ayun, napag-usapan po namin doon yung mga preparations. And actually, umikot yung meeting dun sa mga utility provider dahil kalimitan yung mga properties kasi nila is located dun sa outermost lane ng kalsada ng MacArthur, which is yun nga po yung ginagawa kasalukuyan. Opo. Kasi di ba sir, hanggang July lang dapat yung rehabilitation sa part na yun. Pero Yes. extend daw po sila. Ano naman po yung parang napagkasunduan yung plano for the meantime? Actually, yun. Dun nga sa extension, binabanggit po ni DPWH na dahil yun sa mga pag-uulan na naranasan po natin sa lugar, no? That's why yun, na medyo may hampered yung kanilang trabaho. In terms of fast tracking sa trabaho, yun, we do expect na even nighttime, maximize na yung paggawa nila dun sa area. So, aside doon, may mga recommendations si DPWH na magkaroon ng parang time flexibility dun sa mga work time or schedule ng mga nasa loob sa sakop po, yung mga government agencies natin doon. So, yun. Kasama din dito yung, syempre sa part po ng LGU, particularly sa CPOSCO, magre-ready po kami ng traffic plan and advisory sa public para po alam po nila na during these days, magkakaroon na ng mas, kumbaga, ngayon nasa 6 lanes po tayo, baka mabawasan yan during the construction na po ng drainage works tsaka nung outermost lane. Yung po kasi yung pinaka-concern ng tao, yung traffic, lalo na nung nakaraan po, di ba, may na-stuck na doon na sasakyan. Mhm. Ano po yung magiging dalin niya? Nabanggit niyo po kanina yung may bubuksan na portion po. Paano po niya? Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress and egress sa mismong compound, no? Pero syempre, ang commuting public natin or yung motorista natin na bumabaybay sa MacArthur would benefit also. Kasi nga mababawasan yung mga sasakyan na makakasabay nila sa MacArthur due to dun sa pagbukas ng back gate na yon, no? So, regarding naman dun sa insidente, nagkaroon po ng discussion between us and the DPWH na dagdagan yung mga reflective stickers natin. Kasi during nighttime and rainy season, rainy yung weather natin, medyo yung visibility ng mga facilities natin medyo nababawas. So, it is recommended na dagdagan yung mga ganong klaseng facilities natin. Yung po back gate sa Sakop, saan po yung daan po? Bali yun, pagkalabas mo doon, pwede tayong lumabas ng maimpis or pwedeng magdire-diretso yan hanggang Sindalan. Saan po yung, paano po dadaan doon? Or sino yung allowed dumaan? Actually, we're still in coordination with the management po, no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area. Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever napapasokin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public, yun. Pero most likely yung mga employees Yes. na Sakop doon sa... Tsaka siguro clients na talagang pupunta naman doon sa area. Saan po yung nun, sir? Yung anong portion yun? I mean, paano yung daan papunta doon sa back door, back gate? Back part nung
Actually, yung sa may Maimpis Road, if you know the Maimpis Road, kung pwede kang makapunta dun sa, maka-access dun sa area na yon. Pwede rin yung mga coming from Bulaon, Calulot, northern part po ng San Fernando, po pwedeng makadaan doon. Instead of bumaybay sila ng MacArthur or mag-fly along sila ng MacArthur, pwede nang doon na sila magdaan. Bakit dati sir hindi yun ginagamit? Hindi Wala ba kasi talaga? siya, right now kasi wall siya, wall. And accessible siya sa mga pedestrians lang. So may small gate siya na accessible for pedestrians, which is currently restricted din siya. Ino-open lang yon kapag morning and afternoon. Ingress and egress lang ng mga pumupunta sa DMCC. Yun lang po ba niyan yung yung magiging alternative route? O meron pa bang iba na para sa mga hindi papuntang sakop naman yun? Right now, yun muna yung pinag-uusapan natin with DPWH. Kamusta naman po yung planning po ng buong sa Pasko? Sa planning namin yon, of course, we do find ways kung saan po pwede pang alternate na makadaan yung mga motorista, no? Pero as of now, yun yung pinakamalinaw na pwede nating maibigay as alternate route. Yet nandyan yung mega dike, no, para sa mga light vehicles. Nandyan yung expressway, ang NLEX natin. And of course, yung Del Carmen, Bulaon Road, yan, po pwedeng gamitin ng mga motorista natin. Kung pupunta man sila from south to north, para hindi na makasama sa congestion natin sa MacArthur, po pwedeng yan yung mga daanan po nila. Mensahe niyo po sa Message, no? Ayun, sa lahat ng mga motorista, maging pedestrian or commuter ka man, parati ang pag-iingat natin sa kalsada dahil hindi natin alam, may mga kasabay tayong mga motorista na pasaway pa rin na hindi sumusunod sa mga road traffic rules natin. So yun, nanawagan kami sa lahat ng motorista na sumunod sa mga traffic rules na ini-implement ng San Fernando. So, dagdagan ng pasensya, ayun, basta sumunod sa mga batas trapiko. Yan lamang. Thank you po. Nakakabawas din. Ayun, basta sumunod sa mga batas trapiko. Yan lamang. Nakakabawas din po sa kita namin po kasi siyempre, yung di man tumas yung pamasahe. Tas, Ano po yung panawagan niyo sa presidente po natin or sa gobyerno po? ibaba po yung gas po. Yun lang po. Ano po ba yung epekto nito sa inyo? Ha? Ano po yung epekto ng pagtaas ng Nakakabawas po dun sa kita namin. Yun lang po. Pag mo nabawasan yung kita, ano po yung Wala, nababawas din po yung ng budget kasi nabawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung namin, biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap na kapag mataas yung gas? Mahirap po. Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno tungkol dito? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang yung sa tupad ba yun ay... sa ano nga ba kasi yun? Fuel subsidy. Yung ibibigay sana sa atin? Kaso na-postpone? Yung ayuda? Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila daw, ibababa lang yung diesel. Hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi yun kapag daw po tumaas yung diesel, doon pa siya ibibigay. Kaya hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung pinibigay niyo? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din Ano po yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung gusto? Lalo ngayon may pasok yung Holy Angel, medyo okay yung pasada. Ano yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano po yung epekto nun sa inyo? Epekto namin, yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin.
Dalawa. Ang anak ko. Dalawa. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, kaso si Mrs. nagtatrabaho kaya medyo naan namin yung yung nag-aaral ng kolehiyo. May message po ba kayo o panawagan sa gobyerno tungkol dito? Kung sana po kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita medyo tumas naman yung kita. Sir, kung anong sir, gusto kong marinig yung doon sa mga magsasaka sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, saka sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi makita nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiisip lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle si Pres. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre ganon sa transplant. Yun ganon. Sa health kasi yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pro-pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Halos walang pagkada. Ano na po yung pinagbago ng BIPAR? So, 40 years ago, simula po sa for 78 years. So, meaning 1947 na-establish ang BIFAR. Hindi pa siya BIFAR noon, Philippine Fisheries Commission yan. So, hanggang sa nag-evolve siya as Bureau of Fisheries. And there was a time na naging staff bureau din siya ng Department of Agriculture hanggang sa mabalik uli as line bureau. So marami na talaga yung nangyari na from a mere agency for regulation and of course for training and technical assistance. It has evolved now into a powerhouse yung not only on those mentioned functions. Now, we are now on livelihood interventions and capability building, and even nasa stage na tayo na management na ng ating resources through the establishment din ng fisheries management areas. So, na talaga siya, kumbaga interactive with the communities, with the sector, at nasa tayo, science-based na kung ibig sabihin. And for policy decision, we are now using those kind of area. And yun, from a meager budget, kahit papano, medyo lumaki na rin siya, marami na rin siyang mga tao as far as plantilla position is concerned. And of course, we are aiming for
of course, a very, kumbaga, hopefully ay mas dumami pa yung budget, yung budget natin, and maging siya, aggressive sa mga needs ng ating fisher folk and of course yung industry. So if we talk about the fisheries, hindi lang kasi yung fisher folk ang involved dito, even yung mga big players na nasa aquaculture, yung mga nasa feed mills, yung mga nasa ancillaries, nasa processing. So lahat ng nasa value chain, ito yung ating ito ang focus ngayon ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Basically, mas malawak na ngayon ang sakop ng BIFAR. Ganun po yung nakukuha ko sa inyo. Pero may mga nabanggit po kayong challenges kanina, particular po sa mga kabataan. Sa panahon po ngayon, ano po ba yung dapat gawin ng BIFAR dito sa mga kabataan na ito? Nang sa gayon po, umusbong pa yung industriya ng pangisdaan at aquatic resources. Yes, parang yung the loss of interest among our youth na ma-engage sa fishery sector is a global problem. Hindi lang naman dito. Kasi nga, of course, marami na kasing mga ibang mga areas na pwede nilang puntahan other than fisheries. So even yung mga anak ng mga mangisda natin, so they will opt more sa mas lucrative na kumbaga profession other than fisheries. But nakita din naman natin with the with the emergence ng itong IoT, yung Internet of Things, AI and other modern technologies, pwede nating i-entice yung ating mga kabataan through their knowledge on these things para makabuo tayo ng mga policies and of course yung ma-manage natin ang ating mga resources. Like now, we have now real-time monitoring of parameters, pati sa feeding, pwede na siyang through internet, through AI. So marami silang pwedeng iambag sa sector in the sense na kahit hindi sila physically present doon sa mga infrastructure, but they can still be a valuable help for the sector. Ito na lang po yung mga na-awardan po kanina. Parang 25 years po yung pinaka-mataas nating in-award. Ano pong message natin sa mga empleyado ng kawanihan? Sa gayon po, mas maging mausbong pa po, mayabong yung ating pagsaserbisyo sa taong bayan. So every year, ina-acknowledge natin yung commitment and of course yung loyalty ng ating mga empleyado, yung ating mga kasamahan sa BIFAR sa kanilang pagpupunyagi at pananatili. So it is just proper na bigyan sila talaga ng parangal. And nandiyan naman sa nasa civil service din na rules na we have to compensate yung ating mga loyal employees. So para sa akin, ang message ko lang sa kanila ay pagbutihin pa at maging makasama sila sa malayo pang paglalayag ng ating ahensya. Ako si Neil Encinares, Aquaculture Center Chief 2, PFO ng Zambales. 25 years po ang inyong pagiging service, 20 lang ba? 20 years po ang inyong service dito sa government, particular sa BIFAR po ba lahat yon? Ayan. Ano pong ibig sabihin ng parangal na ito at bakit pinili niyong magstay dito? Ayan. So yung parangal na ito, dedikasyon to sa mga loyal na mga empleyado ng BIFAR bilang pagkilala sa dedikasyon at mga naiambag sa BIFAR. So isa itong napakalaking parangal para lalo pang pagbutihin ng mga empleyado ng BIFAR yung kanilang mga gawain sa kanya-kanyang proyekto. 20 years nyo pong pakikisalamuha sa mga mangingisda. Kamusta po? Ano po ba yung mga pangangailangan nila na dapat po talagang ibinamimigay natin? So, dun sa pangangailangan nila bilang isang PFO ay talagang nakatutok kami sa kanila. So, particularly sa Zambales,
So, ang pangangailangan nila talaga ay yung talagang kailangan tutukan sila upang pangalagaan yung kalikasan. Kasi yung kalikasan yung kanilang pinagkukunan ng livelihood. So, dapat protektahan at i-conserve ang ating kalikasan. Basically po, tamang edukasyon. Oo, at ang edukasyon. So, isa sa pangarap ng ahensya ay yung lahat ng anak ng mangingisda ay makagraduate. So, bilang isang proyekto natin ay yung pagkakaroon ng scholarship para sa mga anak ng mangingisda. Meron po kayong mensahe sa mga constituents po, sa mga mangingisda? So sa ating mangingisda, panatilihin po nating proteksyonan ang ating mga kalikasan tulad ng ating mga protected areas upang lalo pang dumami ang ating isda at maging sustainable ito para sa ating mga susunod na henerasyon. Ako po si Joella S. Kagiwa, 18 years old, nakatira po ako sa Pantalan Luma, Orani, Bataan. Joella, yun yung tatlong photos, di ba? Habang kinukunan mo yun, ano yung naging inspirasyon mo? Yung pagsisikap po ng tatay ko, gusto ko po sanang masuklian yun kahit papano po sa pagsali po sa contest. Pero for sure, hindi ka nag-expect by that time, no? Kung may kukwento mo sa akin, kunyari, hindi ko pa nakita yung picture na yun, ano ba yung nilalaman nun? Nilalaman po nun yung pagiging responsabling mangingisda po ng tatay ko. Siya po yung naglilinis po siya sa ilog po, lalo na po pag tuwing baha po, nagkakaroon po ng mga kalat-kalat. Tapos nagtatanim din po siya ng mga bakawan po sa tabi lang din po ng bahay namin kasi malapit po kami. Marinig yung doon sa mga magsasaka, sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, saka sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi maganda nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiisip lang kami mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng wala pong bayad yung mga opo, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre ganon sa transplant. Yun ganon. Sa health kasi yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pro-pura ko eh.
sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. So, yeah. Okay. Actually, may naganap na meeting kanina, no? Pinamunuan ng DPWH. Actually, kasama natin doon yung LGU ng San Fernando, ang DMGC compound, andun din, and yung mga kasama natin na mga utility provider po, tulad ng sa Prime Waters, Felabco, and such po, no? So, yun, napagmitingan po natin yung regarding sa approaching na trabaho, which is yun nga, yung ang kanilang trabaho kasi currently nasa drainage works na sila. So pa-approach na po sila dun sa junction, so kailangan siyang pagandaan tulad ng posibleng pagbukas dun sa likod, no? Back door kung tawagin, back gate kung tawagin. Ayun, napag-usapan po namin doon yung mga preparations. And actually, umikot yung meeting dun sa mga utility provider dahil kalimitan yung mga properties kasi nila is located dun sa outermost lane ng kalsada ng MacArthur, which is yun nga po yung ginagawa kasalukuyan. Opo. Kasi di ba sir, hanggang July lang dapat yung rehabilitation sa part na yun. Pero Yes. extend daw po sila. Ano naman po yung parang napagkasunduan yung plano for the meantime po? Actually, yun. Dun nga sa extension, binabanggit po ni DPWH na dahil yun sa mga pag-uulan na naranasan po natin sa lugar, no? That's why yun, na medyo may hampered yung kanilang trabaho. In terms of fast tracking sa trabaho, yun, we do expect na even nighttime, ma-maximize na yung paggawa nila dun sa area. So, aside doon, may mga recommendations si DPWH na magkaroon ng parang time flexibility dun sa mga work time or schedule ng mga nasa loob sa sakop po, yung mga government agencies natin doon. So, yun. Kasama din dito yung, syempre sa part po ng LGU, particularly sa CPOSCO, magre-ready po kami ng traffic plan and advisory sa public para po alam po nila na during these days, magkakaroon na ng mas, kumbaga, ngayon nasa 6 lanes po tayo, baka mabawasan yan during the construction na po ng drainage works tsaka nung outermost lane. Yung po kasi yung pinaka-concern ng tao, yung traffic, lalo na nung nakaraan po, di ba, may na-stop na doon na sa sasakyan. Mm-hmm. Ano po yung magiging dali niyan? Nabanggit niyo po kanina yung may bubuksan na na portion po. Paano po niyan? Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress and egress sa mismong compound, no? Pero syempre, ang commuting public natin or yung motorista natin na bumabaybay sa MacArthur would benefit also. Kasi nga mababawasan yung mga sasakyan na makakasabay nila sa MacArthur due to dun sa pagbukas ng back gate na yon, no? So, regarding naman dun sa insidente, nagkaroon po ng discussion between us and the DPWH na dagdagan yung mga reflective stickers natin. Kasi during nighttime and rainy season, rainy yung weather natin, medyo yung visibility ng mga facilities natin medyo nababawas. So, it is recommended na dagdagan yung mga ganong klaseng facilities natin. Yung back gate sa sakop, saan po yung daan po? Bali yun, pagkalabas mo doon, pwede tayong lumabas ng maimpis or pwedeng magdire-diretso yan hanggang Sindalan. Saan po yung, paano po dadaan doon? Or sino yung allowed to ban? Actually, we're still in coordination with the management po, no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area. Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever napapasukin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public.
Yun. Pero most likely yung mga employees Yes. na sakop dun sa... Tsaka siguro clients na talagang pupunta naman dun sa area. Saan po yung nun, sir? Yung anong portion yun? I mean, sa paano yung daan papunta dun sa back gate? Back part nung ano. Actually, yung sa may Maimpis Road, if you know the Maimpis Road, pwede kang maka-access dun sa area na yon. Pwede rin yung mga coming from Bulaon, Calulot, northern part po ng San Fernando, pwedeng makadaan doon. Instead of bumaybay sila ng MacArthur or mag-fly along sila ng MacArthur, pwede nang doon na sila magdaan. Bakit dati, sir, hindi yung ginagamit? Hindi kasi siya, right now kasi wall siya, wall. And accessible siya sa mga pedestrians lang. So may small gate siya na accessible for pedestrians, which is currently restricted din siya. Ino-open lang yon kapag morning and afternoon. Ingress and egress lang ng mga pumupunta sa DMGC. Yun lang po ba niyan yung magiging alternative route? O meron pa bang iba na para sa mga hindi papuntang sakop naman yun? Right now, yun muna yung pinag-uusapan natin with DPWH. Kamusta naman po yung planning po ng buong sa Pasko? Sa planning namin yon, of course, we do find ways kung saan po pwede pang alternate na makadaan yung mga motorista, no? Pero as of now, yun yung pinakamalinaw na pwede nating maibigay as alternate route. Yet nandyan yung mega dike, no, para sa mga light vehicles. Nandyan yung expressway, yung NLEX natin. And of course, yung Del Carmen, Bulaon Road, yan, pwedeng gamitin ng mga motorista natin. Kung pupunta man sila from south to north, para hindi na makasama sa congestion natin sa MacArthur, pwedeng yan yung mga daanan po nila. Mensahe niyo po sa... Message, no? Ayun, sa lahat ng mga motorista, yan lang. Nakakabawas din po sa kita namin po kasi siyempre, yung di man tumas yung pamasahe. Ano po yung panawagan niyo sa presidente po natin or sa gobyerno po? Ibaba po yung gas po. Yun lang po. Ano po ba yung epekto nito sa inyo? Ano po yung epekto ng pagtaas naman? Nakakabawas po doon sa kita namin. Yun lang po. Pag muna bawasan yung kita, ano po yung Wala, nababawas din po yung wanang budget kasi nabawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung namin, biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap na kapag mataas yung gas? Mahirap po. Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang yung sa tupad ba yun ay... sa ano nga ba kasi yun? Yung ibibigay sana sa atin? Kaso na-postpone? Yung ayuda? Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila daw, ibababa lang yung diesel. Hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi kapag daw po tumaas yung diesel, doon pa na siya ibibigay. Kaya hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung pinibigay niya? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din. Ano po yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung... Lalo ngayon may pasok yung huli dyan, medyo okay yung pasada. Ano po yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano po yung epekto nun sa inyo? Epekto namin, yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin. Ilan po ba yung binubuhay? Dalawa. Anak ko. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, medyo kulang pa rin kaso si Mrs. nagtatrabaho kaya medyo
naan namin yung ano, yung nag-aaral ng kolehiyo. Kung sana po kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita medyo tumas naman yung kita. Ginawa natin for today. At yung tamong Sarsuela, entitled na Perry the Musical, ito yung storya ning di kaya nakan storya daring Kapampangan, storya marakalamya yaliwang storya, pero storya na ning metong anak troubled ne, enabalo na nung para sa anak imbi. So, ngayon mag-practice kami, so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kaya betamong artista, ng artisan tarita, pong teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience, kasi aliwait ang ating audience eh. Ating dita ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, banganta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo pa, lilinisan mo yung show, and 2 weeks mag-open na kami Puking Holy Angel University, July 19 at 5 p.m. And then we have another show at the Laos Event Center on July 26 at 5 p.m. as well. Bali ako, inining bagay rin yun, kaya they just happen. Bala mo, there's a higher power adapin that calls you to do something. And then bali naman, ating pari, may sinulat kayong Facebook nga na anya ka nung Ilben na yung Perry, dapat mag-aral yaman nila. Pero yung Ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na Linebia Seminaryo. Ngayon pa rin eh. So bala mo, it's such it's very important na gawan miya ini para bala-balaw sing bukasyon daring kaparian, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po ginot, yung plano para kay katamungan. Okay. Siyempre, para lang niya rin po ini kareng kaya nakan na mag-divert mo rin king alubang paralan king arts. Yes. Well, sabi ko pin, the show is not just a vocation campaign. It's an entertainment. It's an outlet. It opens people possibilities for a theater career or anything. It's a Kapampangan Sarsuela. So it's art and culture as well. Okay. Panahuli na mo po, agkatan nyo po rin kaya katamong talapanalbe na manalbe, ne? King Perry, and dakala po akuang aral kening piaglo na yun. Agkatanda kayo pong manalbe, Perry the Musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, may kitikit tamo, duwano po rin makaschedule shows, and I'm sure marakala pa po rin tutuking palabas. May kitikit tamo po. Okay. Makanano may pagsa dyan, ining role ng Perry, medyo mabayad sa tayong role na ini. Oo, medyo mabayad yung role ng Perry. Do makaredit kong bagya, uling pari ko siyempre, itang maging biyena, itang kwento na from teenager hanggang magpari. Siguro yung challenge mo ngayon uling ako pari na ako. Itang makananong may balik pa si Bayo na anak, teenager, magulo, makanyan. At saka siguro itang ako ang timpari, makananong kaya bakit yamang Christian kaya itang role ko dapat i-pairing akit da. The story of Perry. Baka nito mas maging effective ya, at mas makaking-inspire na ka rin aliwang. Kaya nakan mo naman. Siguro itang challenge bagya ka na ako. Pero ngayon naman, ulit sa Sir Andy, ang mga aliwang art, ang teatro, makapag-adjust naman at mas mag-improve every mag-prepare ka practice. Ka ba masyado kabado uling nakaman na usually makiabi karang makanyan aluwaing calling mo ngayon aluwanin naman yung calling alang kay ka rin kami kasakit. Atin mo rin kasakitan pero siguro itang formation kayong seminaryo atin mo naman kasaupan kaya kami tauling atin mo naman program makanya mag-present kami mo naman
At saka siguro, may balik kitang intention na pong goal ng palabas. Ito, vocation campaign, pamakasap ka rin aliw, pag-spark ka rin kaya na mag-push ka na ako na masa-masa. Paulina Momong, palagay mo timely yan na pasibaya mo palagay in Perry. Very timely yan. Yeah, very timely yan. Especially po ka rin kaya na ngayon eh. Yung goal na kasi yung Sir Andy ngayon eh, mas reach mo na rin kaya nakan. So, I think we are getting there. Itang mas reach mo na rin kaya nakan, mas dakan ma-inspire ka rin kaya nakan. Tango kayong kayo sa nga pong gin. And at the same time, pasikanan ng karelang ugnayan kayong pamilya. Oo, dakalya po, actually dahil ko po abangan. May po dakalya po lessons kayong family, barkada, religious vocation, yaliwa. Completes the product offering of SMDC because we wanted to offer all the price points of in the market. That's why Symphony Homes is strategically in terms of positioning for SMDC. We are very bullish in terms of offering in this market, the economic segment, because as you know, bulk of the housing backlog is in this price point and in this segment. So we are excited to launch Symphony Homes, especially in my hometown, Pampanga. In terms of our product offering, all our projects are carefully designed, especially with the end user in mind. Now that you mentioned the work from home, the sustainability, we have also included that in our design. I will turn it over to Jika because she's the head of design. She will be able to explain this more. Thank you for the question. So from the very beginning, SMDC's goal was to really cater to people of different demographics. That's our motto, not just in SMDC, but in SM Prime as a whole. So when we look at development, it's so easy for us to put in what we want personally, but instead we want to take a step back and do some market research and understand what our market and what our demographics truly need and what they want. So as we come into this group of developments in our Symphony Homes line, we want to make sure that we are developing for families, for people who are thinking long-term and for the future. So that's looking at their needs from their schooling, their regular daily life, their relationships, and their future growth. So it's really a commitment to be there for every stage of life. Answer that question. Thank you for that question. Actually, our role or our goal is not building homes for the hardworking Filipinos. So we want to ensure that the roof over the heads of the Filipinos is they will have a place to dream, a place to grow, and a place to succeed. So I just want to highlight also that we will always get the customers' feedback and sellers' feedback also, and our customers' behavior. So for me, to be able to hold our promise to our home buyers, I see to it that, or our team, or the project team, so to it that we have 3 C's in our project development, which are those, number 1, comfort. Comfort in terms of amenities, the complete amenities that we are providing. And of course, for the houses that we are going to deliver, we want to ensure that our floor plan can be easily understood by our clients, and of course our deliverables, that we will be able to have our adequate room sizes that which are okay for the furniture and movement. And of course, number 2 also is the physical air quality, meaning we are providing a bigger and operable windows, as you've seen in our project at site. And number 2 is the convenience. So we would like always to provide an easy and efficient convenience to our home buyers and their visitors as well, because we are providing a good location. We are giving a terminal transport, and then of course, since we are giving Alpha Mart also, we are
hypermarket, and of course, connectivity. We are also giving the physical mobility and digital aspect, and of course, interaction of the community to foster relationship to our community. So many things. Thank you. So the 3 C's are comfort, connectivity, convenience. Thank you so much. I kind of want to take a step back. So from a branding point of view, we named Symphony Homes because the nature of a symphony is not that anyone can act alone, but rather that you need individual parts to come together and create a symphony together. So when we designed Symphony Homes and the developments around it, we intentionally made spaces, the thematic parks, the co-working spaces, the playrooms, for people to have intentional but even chance encounters. If you remember your childhood or even now, the people who you are best friends with or the people who you've grown up with are people that not necessarily you met intentionally, but you might have started playing with them in a playground or in a basketball court. So we want to make sure that we are replicating and improving on these amenities so that we can have and continue to have these types of chance encounters. Safety is one of our utmost priorities in any of our developments. We, especially in SM Prime, look at our most vulnerable communities, which are our PWDs and our senior citizens. So for our developments, we really look at the global standards of best practice on how to design the spaces. We have a team here. Actually, I want to shout out to my design team who are here. We have some representatives. And they really look and study what best practices are around in the world. They have consultants who also give guidance on how to build in a holistic and sustainable way for disasters. So that includes hazard mapping and climate risk assessments early on. We also have signages and for emergency exits throughout their properties. And later on, as our development grows and we have a more established development, we're committed to also provide training to our on-site staff and personnel to make sure that everyone feels and is safe during in the case of a disaster. And follow-up question on that. Is Mabalacat a flood-free area? We were actually discussing this earlier, yes. So from the initial and previous assessments, Mabalacat is generally flood-free. It is always a concern as we see climate change happening in the world. So we still build towards the development of flood-safe developments. So that's adding areas where water can pool or can be contained in the case that there is eventually a flood. But in general, Mabalacat is a flood-free area. Thank you. And last question on my end. For Miss Santa Ana, Miss Grace, for the business side, and how are you seeing the growth performance for the entire year? I think there'll be a separate discussion on that. I'm sorry. But we're very bullish in Pampanga. Actually, this is our 4th project in Pampanga. So we have Cheerful 1, Cheerful 2, Cheerful Homes 1, Cheerful Homes 2, and then now Residences. So this is the 4th one, Symphony Homes. So we already did like a soft launching and sales are very brisk. So we will continue to offer these types of projects, not only in Pampanga, but all over the country. We plan to replicate this business model. Thank you. Disaster risk reduction and resilience is a very important aspect in all of our developments in the SM Prime Group. So as I sit on the board, I am able to see best practices not just across the country, but across the world as well. So we incorporate those best practices into our developments. So that is looking into the Sendai framework, which is something that we are always thinking about when we're initially developing and also continuing the enhancements of the communities. We've also believed that looking towards the UN Sustainability Development Goals, there are 17 goals, and we believe that Symphony Homes and the larger SMDC portfolio is able to target and comply with a number of these goals. So that's really our goal in all of our developments. Thank you.
All right. Now, Actually, every project that we do, we always have this technical due diligence, and that this is actually an ongoing concern in Pampanga, and that our team is actually looking into series of talks and meetings with these providers. We know that there are a lot of issues, but it's an ongoing study that we're doing currently. So that's all. That is always part of our developments, and we have plans of using some of the solar energy in some of our developments on a limited scale initially, but water and electricity is always our prime concern in making sure that our developments will be in good shapes. And good afternoon. I'll be speaking on behalf of SM Prime, which is the property holding company of the SM Group. No? So SM Prime oversees not just SMDC, but also the malls, offices, hotels, and leisure. And tama po kayo, Pampanga is a darling area for SM. And we have 88 malls all around, all over the Philippines. Of the 88, meron po tayong 3 dito in Pampanga. We have Clark, SM Pampanga, and Telebastagan. So that is just a testament to how vibrant the local economy of Pampanga is. The insights that we gather from our malls, from the mall operations, our hotel here, where we are, here in Park Inn in Pampanga, and the 3 residential developments that we've already built in Pampanga, all point to very encouraging growth prospects. That's why we chose to invest even more in the residential segment here in Pampanga with Symphony Homes. I think Symphony would be a great showpiece for how SM will meaningfully enter the horizontal space. I think this is a showcase. I hope you saw the model units this morning, and we're excited to actually develop and deliver Symphony Homes as you saw it, because we want to grow this space within our portfolio. A little bit of moving, siguro parang preview, moving forward, we'd like to integrate our offerings. So currently, medyo SM Clark is a great example of how the mall, the office, the hotel are all integrated all together. So now we are studying very intensively how to incorporate even the residential component. And the residential being not just the condominiums, but even the horizontal component. So that's something that we're very excited about in SM Prime. Just to what I discussed this morning, SMDC came from developing high-rise as well as MRBs, no, that are known. These are household names, and they are household names because the amenities, no, these are 5-star amenities that clients enjoy. And with the new, if you look at it, if you look at any SM development, the buyers may be the father or the mother, but the users are the kids, are the young people, no? And our learnings from these developments, we actually bring to Symphony. That is why we have the gaming room. That is why we have themed function rooms as well as the pop park. No, we're friendly even to man's best friends, or pets, no? Which is actually usually being brought up to any condo development. But here we embrace this improvement, and
we actually, this is targeted to the market. No, new families, no, these are digital natives, so we are going to ensure the connectivity is there. No? And we will make sure that any space would be expandable, whether it's for work, maybe a work area since they work online, or maybe for another room if ever they're going to start a family. So not to mention, no, even for Mabalacat, as mentioned by Ms. Mayet, we even try to bring the towns of Pampanga in the development, be it the Alacat tree, which is Mabalacat, the U, which represents the town of the U and the Balit, no, or Betis, which is actually a place in Guagua. No? So that is how deep we tailor fit each development to the place that it is placed. Thank you. Hello, good morning, Coral. So initially, the history of sustainability has always been leaning more towards people who can afford it, or the luxury market. In SM, and SM, our total group, and in SMDC, we want to make sure that that's coming down to affordability, because we want everyone to be able to access sustainability. So we create systems in place that allow for passive design, so that they can have a reduction in the usage of their electricity and of water usage. So it's in choosing the type of landscape, we find that really having local flora reduces the need for water, reduces the need for mechanical intervention. Same with our designs for our homes and our common areas. We allow for places for spaces with operable windows and a lot of natural light, so that people can have a reduced need for mechanical cooling and lighting needs. So in these ways, we really want to make sure that sustainability becomes an initiative and it becomes accessible for everyone. Thank you. Hi, good afternoon. This is Pamela Imperial from the Philippine Star, and my question goes to Ms. We look at key factors in terms of choosing locations for projects such as Symphony Homes. So Mabalacat offers the three distinct factors that we're looking at. So the first one is infrastructure. So we all know that Mabalacat is at the intersection of, you have NLEX and you have SETEX. So access is very, very convenient. Second would be access to jobs. So people who will be living here would need to be working in very accessible locations, and it's very accessible to Clark, which is the commercial heavyweight in the area, as well as the city of Angeles. And the next would be transport, which is also provided for by not just the infrastructure links, but the access towards transport hubs here in Clark. And actually, Mabalacat is in a very unique spot because I don't know if there's any other place in the Philippines that would give you access to land transport through NLEX, SETEX, and the local road networks, rail transport with the upcoming NSCR, North-South commuter rail, and even air with Clark Airport. Kulang na lang natin ferry eh. So, di naman ata natin kailangan yun, di ba? So I think those three factors make Mabalacat very, very attractive to us. And I think we're actually at the, kumbaga, if you look at real estate, we're at the low end in terms of value appreciation. Imagine how this place, or not just Symphony Homes, would be in terms of value, and Mabalacat or Pampanga would be in 5, 10, 15 years time. So we have reservation forms here, no? So if you want, we can circulate it. Thank you. Hi, good afternoon. I think the fact that this is our fourth project in Pampanga says a lot. That, as Gab also mentioned earlier, that we see really potential in Pampanga.
And as mentioned earlier also, we're trying to tap all the price points in the housing market. So this is one of the forays of SMDC. We have launched close to 200,000 units already in our 20 years in the industry. So we continue to fuel that growth by having these types of developments. By the way, Symphony Homes is not only limited in Pampanga. We will roll this out, this business model, to the different provinces. We have current land bank, and we continue to do land banking for this particular product segment. Thank you. There you go. Thank you so much to all our media friends. DC, a successful project is not just in whether we're able to sell the project, but also what the project looks like in many years to come. So because we have launched a number of projects, I think we already have 51 that have been turned over in the past 20 years. We revisit these projects regularly. We take care of the property management to ensure that the value of the community is upheld for many years to come. And so that's one of our commitments as we come into Symphony Homes, to really take care of the community and make sure that they're engaged and supported for the lifetime of the development. There you go. Thank you so much, Ms. Jika. I think Not look at just the selling price of each unit. Look at the offerings that we have as a whole. SMDC development, when you purchase a unit, you become part of the SMDC community. We offer a lot of things. As we said, a house and a lot more. It's not just the price of the house. As you can see, our developments, even if you have, I don't know if you have seen our site development plans, there is no lot that is beside the perimeter. So that design alone is an added security for the subdivision. Our houses, you've seen how stylish they are. We make all our offerings affordable in other ways. We have a good payment terms, which actually just for 8,500 units, pesos, you can own the inner units of our townhouse. So very affordable siya in terms of ano, and then that's payable for 3 years. So marami nga kami reservation forms dito. And our end units actually, it's a hot cake, ubos. No? So maganda ang turnout ng sales namin at the moment. So we actually opened another set of inventory just yesterday. So maganda, and we're expecting a lot of sales today. Thank you. Halos 8 dekada. Ano na po yung pinagbago ng BIPAR? Siguro 40 years ago, simula po sa For 78 years. So, meaning 1947 na ano ang na-establish ang BIFAR. Hindi pa siya BIFAR noon, Philippine Fisheries Commission yan ano. So hanggang sa nag-evolve siya as Bureau of Fisheries. And there was a time na naging staff bureau din siya ng Department of Agriculture hanggang sa mabalik uli as line bureau. So marami na talaga yung nangyari na from mere agency for regulation and of course for training and technical assistance. It has evolved now into a powerhouse, yung not only on those mentioned functions. Now we are now on livelihood interventions,
and capability building, and even nasa stage na tayo na management na ng ating resources through the establishment din ng fisheries management areas. So, na talaga siya, kumbaga interactive with the communities, with the sector, at nasa tayo, science-based na kung ibig sabihin. And for policy decision, we are now using those kind of area. Yun, for a meager budget, kahit papano, medyo lumaki na rin siya, marami na rin siyang mga tao as far as plantilla position is concerned. And of course, we are aiming for of course a very hopefully ay mas dumami pa yung budget yung budget natin, and maging siya aggressive sa mga needs ng ating fisher folk and of course yung industry. So if we talk about the fisheries, hindi lang kasi yung fisher folk ang involved dito, even yung mga big players nasa aquaculture, yung mga nasa feed mills, yung mga nasa ancillaries, nasa processing. So lahat ng nasa value chain, ito yung ating ito ang focus ngayon ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Basically, mas malawak na ngayon ang sakop ng BIFAR. Ganun po yung nakukuha ko sa inyo. Pero may mga nabanggit po kayong challenges kanina, particular po sa mga kabataan. Sa panahon po ngayon, ano po ba yung dapat gawin ng BIFAR dito sa mga kabataan na ito nang sa gayon po umusbong pa yung industriya ng pangisdaan at aquatic resources? Yes, parang yung the loss of interest among our youth na ma-engage sa fishery sector is a global problem. Hindi lang naman dito. Kasi nga, of course, marami na kasing mga ibang mga areas na pwede nilang puntahan other than fisheries. So even yung mga anak ng mga mangisda natin, so they will opt more sa mas lucrative na kumbaga profession other than fisheries. But nakita din naman natin with the with the emergence ng itong IoT o yung Internet of Things, AI and other modern technologies, pwede nating i-entice yung ating mga kabataan through their knowledge on these things para makabuo tayo ng mga policies, and of course yung ma-manage natin ang ating mga resources. Like now, we have now real-time monitoring of parameters, pati sa feeding, pwede na siyang through internet, through AI. So marami silang pwedeng iambag sa sector in the sense na kahit hindi sila physically present doon sa mga infrastructure, but they can still be a valuable help for the sector. Ito na lang po yung mga na-awardan po kanina, parang 25 years po yung mataas nating in-award. Ano pong message natin sa mga empleyado ng kawanihan nang sa gayon po mas maging mausbong pa po, mayabong yung ating pagsaserbisyo sa taong bayan? So every year, ina-acknowledge natin yung commitment and of course yung loyalty ng ating mga empleyado, yung ating mga kasamahan sa BIFAR sa kanilang pagpupunyagi at pananatili. So it is just proper na bigyan sila talaga ng parangal. And nandiyan naman sa nasa civil service din na rules na we have to compensate yung ating mga loyal employees. So para sa akin, ang message ko lang sa kanila ay pagbutihin pa at maging makasama sila sa malayo pang paglalayag ng ating ahensya. Ako si Neil Encinares, Aquaculture Center Chief 2, PFO ng Zambales. 25 years po ang inyong pagiging service, 20 lang ba? 20 years po ang inyong service dito sa government, particular sa BIFAR po ba lahat yon? Ayan. Ano pong ibig sabihin ng parangal na ito at bakit
pinili niyong magstay dito? Ayan. So yung parangal na to, dedikasyon to sa mga loyal na mga empleyado ng BIFAR bilang pagkilala sa dedikasyon at mga naiambag sa BIFAR. So isa itong napakalaking parangal para lalo pang pagbutihin ng mga empleyado ng BIFAR yung kanilang mga gawain sa kanya-kanyang proyekto. 20 years niyo pong pakikisalamuha sa mga mangingisda. Kamusta po? Ano po ba yung mga pangangailangan nila na dapat po talagang ibinamimigay natin? So dun sa pangangailangan nila bilang isang PFO ay talagang nakatutok kami sa mga sa kanila. So particularly sa Zambales. So ang pangangailangan nila talaga ay yung talagang kailangan tutukan sila upang pangalagaan yung kalikasan. Kasi yung kalikasan yung kanilang pinagkukunan ng livelihood. So dapat protektahan at i-conserve ang ating kalikasan. Basically po tamang edukasyon. Oo, at ang edukasyon. So isa sa pangarap ng ahensya ay yung lahat ng anak ng mangingisda ay makagraduate. So bilang isang proyekto natin ay yung pagkakaroon ng scholarship para sa mga anak ng mangingisda. Po kayong mensahe sa mga constituents po, sa mga mangingisda? So sa ating mangingisda, panatilihin po nating proteksyonan ang ating mga kalikasan tulad ng ating mga protected areas upang lalo pang dumami ang ating isda at maging sustainable ito para sa ating mga susunod na henerasyon. Ako po si Joella S. Kagiwa, 18 years old, nakatira po ako sa Pantalan Luma, Orani, Bataan. Joella, yun yung tatlong photos, di ba? Habang kinukunan mo yun, ano yung naging inspirasyon mo? Yung pagsisikap po ng tatay ko, gusto ko po sanang masuklian yun kahit papano po sa pagsali po sa contest. Pero for sure, hindi ka nag-expect by that time, no? Kung may kukwento mo sa akin, kunyari, hindi ko pa nakita yung picture na yun, ano ba yung nilalaman nun? Nilalaman po nun yung pagiging responsable mangingisda po ng tatay ko. Siya po yung naglilinis po siya sa ilog po, lalo na po pag tuwing baha po, nagkakaroon po ng mga kalat-kalat. Tapos nagtatanim din po siya ng mga bakawan po sa tabi lang din po ng bahay namin kasi malapit po kami sa ilog. Yung bakawan na po yun ay pinapamahayan po yun ng mga isda, alimango, supo, para po dumami po sila. Then lastly po, nangingisda po yung tatay ko. Gamit po yung tamang sukat po ng lambat para po hindi mahuli po yung mga isdang maliliit. Tsaka hindi po siya gumagamit ng dinamita para sa kanya. Masasabi mo bang bilang ikaw yung ano ba pangalan ni Papa? Willie Kagiwa po. Si Mang Willie, no? Masasabi mo ba na maswerte ka kasi sa murang edad mo na ituro sa iyo ng mangingisda mong tatay yung mga ganung bagay na pagiging responsable sa karagatan, pagpapanatili ng kalinisan? Opo, maswerte po ako na naituro po sa akin ng tatay ko yon dahil po alam ko na po kung paano po ingatan po yung kalikasan, lalo especially po sa karagatan. Then po, dahil po tatay ko po siya, proud po talaga ako. Anong in-enrollan mo sa college? Sa college po, tourism management po. So itong tourism na to, moving forward, paano may i-apply yung mga turo sa iyo ng tatay mo, sa tingin mo? Yung mga turo po ng tatay ko, i-apply ko po kunyari po sa pagiging responsable po, especially tourism po. So, iba-ibang lugar po yung napupuntahan ko. So, papangalagaan ko po yung kalikasan po, especially po sa karagatan. Meron ka bang gustong sabihin sa BIFAR with this contest and sa mga ganitong klaseng programa? Sa BIFAR po, thank you po sa contest na ito. Malaking tulong po ito para sa amin po, sa pag-aaral ko, at sa pangangailangan din po namin ng pamilya po. Thank you so much.
Oh yeah. Okay, actually may naganap na meeting kanina, no. Pinamunuan ng DPWH. Actually kasama natin doon ang yung LGU ng San Fernando, ang DMGC compound nandun din, and yung mga kasama natin na mga utility provider po tulad ng sa Prime Waters, Velabco and such po, no. So yun, napagmitingan po natin yung regarding sa pag approaching na trabaho, which is yun nga ang kanilang trabaho kasi currently nasa drainage works na sila. So pa-approach na po sila dun sa junction, so kailangan siyang pagandaan tulad ng posibleng pagbukas dun sa likod, no, back door kung tawagin, back gate kung tawagin. Ayun, napag-usapan po namin doon yung mga preparations. And actually, umikot yung meeting dun sa mga utility provider dahil kalimitan, yung mga properties kasi nila is located dun sa outermost lane ng kalsada ng MacArthur, which is, yun nga po yung ginagawa kasalukuyan. Opo. Kasi diba sir, hanggang July lang dapat yung rehabilitation sa part na yun. Pero Yes. extend daw po sila. Ano naman po yung parang napagkasunduan yung plano for the meantime po? Actually, yun. Dun nga sa extension, binabanggit po ni DPWH na dahil yun sa mga pag-uulan na naranasan po natin sa lugar, no? That's why yun, na medyo may hampered yung kanilang trabaho. In terms of fast tracking sa trabaho, yun, we do expect na even nighttime, ma-maximize na yung paggawa nila dun sa area. So, aside doon, may mga recommendations si DPWH na magkaroon ng parang time flexibility dun sa mga work time or schedule ng mga nasa loob sa sakop po, yung mga government agencies natin doon. So, yun. Kasama din dito yung, syempre sa part po ng LGU, particularly sa CPOSCO, magre-ready po kami ng traffic plan and advisory sa public para po alam po nila na during these days, magkakaroon na ng mas, kumbaga, ngayon nasa 6 lanes po tayo, baka mabawasan yan during the construction na po ng drainage works tsaka ng outermost lane. Yung po kasi yung pinaka-concern ng tao, yung traffic, lalo na nung nakaraan po, di ba, may na-stop na doon na sasakyan. Mm-hmm. Ano po yung magiging dalin niya? Nabanggit niyo po kanina yung may bubuksan na portion po. Paano po niya? Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress nighttime and rainy season, rainy yung weather natin. Medyo yung visibility ng mga facilities natin medyo nababawas. So, it is recommended na dagdagan yung mga ganong klaseng facilities natin. Yung back gate sa sakop, saan po yung daan po? Bali yun, pagkalabas mo doon, pwede tayong lumabas ng maimpis or pwedeng magdire-diretso yan hanggang Sindalan. Saan po paano po dadaan doon? Or sino yung allowed dumaan? Actually, we're still in coordination with the management po, no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area. Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever napapasokin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public, yun. Pero most likely yung mga employees Yes. na sakop dun sa... Tsaka siguro clients na
talagang pupunta naman doon sa Periang. Saan po yung ano nun, sir? Yung anong portion yun? I mean, sa paano yung daan papunta dun sa back door, back gate? Back part nung ano. Siya, right now kasi wall siya. Wall. And accessible siya sa mga pedestrians lang. So may small gate siya na accessible for pedestrians, which is currently restricted din siya. Ino-open lang yon kapag morning and afternoon. Ingress and egress lang ng mga pumupunta sa DMCC. Yun lang po ba niyan yung magiging alternative route? O meron pa bang iba na para sa mga hindi papuntang sakop? Right now, yun muna yung pinag-uusapan natin with DPWH. Kamusta naman po yung planning po ng sa Cusco? Sa planning namin yon, of course, we do find ways kung saan po pwede pang alternate na makadaan yung mga motorista, no? Pero as of now, yun yung pinakamalinaw na pwede nating maibigay as alternate route. Yet nandyan yung mega dike, no, para sa mga light vehicles. Nandyan yung expressway, ang NLEX natin. And of course, yung Del Carmen, Bulaon Road, yan, pwedeng gamitin ng mga motorista natin. Kung pupunta man sila from south to north, para hindi na makasama sa congestion natin sa MacArthur, pwedeng yan yung mga daanan po nila. Mensahe niyo po sa Message, no? Ayun, sa lahat ng mga motorista, maging pedestrian or commuter ka man, parati ang pag-iingat natin sa kalsada dahil hindi natin alam, may mga kasabay tayong mga motorista na pasaway pa rin na hindi sumusunod sa mga road traffic rules natin. So yun, nanawagan kami sa lahat ng motorista na sumunod sa mga traffic rules na ini-implement ng San Fernando. So, dagdagan ng pasensya, basta sumunod sa mga batas trapiko. Yan lamang. Nakakabawas din po sa kita namin po kasi siyempre, yung di man tumas yung pamasahe. Ano po yung panawagan niyo sa presidente po natin or sa gobyerno po? Ibaba po yung gas po. Yan lang po. Ano po ba yung epekto nito sa inyo? Ano po yung epekto ng pagtaas naman? Nakakabawas po doon sa kita namin. Yan lang po. Pag mo nabawasan yung kita, ano po yung Wala, nababawas din po yung wanang budget kasi nabawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung kuha namin, biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap na kapag mataas yung gas? Mas mahirap po. Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang kuwan Yung sa tupad ba yun ay... sa ano nga ba kasi yun? Yung ibibigay sana sa atin? Kaso na-postpone? Yung ayuda? Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila doon, ibababa lang yung diesel. Hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi kapag daw po tumaas yung diesel, dun pa siya ibibigay. Kaya hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung pinibigay niya? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din O yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung gusto? Lalo ngayon may pasok yung Holy Angel, medyo okay yung pasada. Ano yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng kwan, wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano po yung epekto nun sa inyo? Epekto namin, yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin. Ilan po ba yung binubuhay? Dalawa. Anak ko. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, kulang pa rin kaso si Mrs. nagtatrabaho kaya medyo naan namin yung nag-aaral ng kolehiyo. Kung
sana po kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita, medyo tumas naman yung kita. Hindi yung doon sa mga magsasaka, sir. Kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang. Saka sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi maganda nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap. Kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiisip lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle si Pres. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kami kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So, yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Ginawa natin for today. At yung tamong sarsuela, entitled na Perry the Musical, netong yung storya ning
din kaya nakan storya daring Kapampangan, storya, marakalamya, yaliwang storya, pero storya na ni metong anak, troubled, ne? Enabalo na nung para sa anak imbi. So, ngayon, mag-practice kami, so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kaya betamong artista, ng artisan tarita, pong teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience, kasi aliwait ang ating audience eh. Ating dita ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, banganta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo pa, lilinisan mo yung show. And 2 weeks, mag-open na kami booking Holy Angel University, July 19 at 5 p.m. And then we have another show at the Laos Event Center on July 26 at 5 p.m. as well. Bali ako, inining bagay rin yun, kaya they just happen. Eh. Bala mo, there's a higher power adapen that calls you to do something. And then bali naman, ating pari, may sinulat kayong Facebook nga na anya kanong Ilben na yung Perry. Dapat mag-aral yamen nila. Pero yung Ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na Linubia Seminaryo. Ngayon pari na. So bala mo, it's such a, it's very important na gawan miya ini para bala-balaw sing bukasyon daring kaparian, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po ginot, yung ang plano para kay katamungan. Okay. Siyempre, para lang niya rin po ini kareng kayanakan na mag-divert mo rin king alawang paralan king arts. Yes. Sabi ko pin, the show is not just a vocation campaign. It's an entertainment. It's an outlet. It is it opens people possibilities for a theater career or anything. It's a Kapampangan Sarsuela. So it's art and culture as well. Okay. Panahuli na mo po, agkatan nyo po rin kaya katamong talapanalbe na manalbe, ne? King Perry, and dakala po akwang aral kening piaglo na yun. Ang katanda kayo pong Manalbe, Perry, the musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, may kitikit tamo, duwano po rin makaschedule shows, and I'm sure marakala pa po rin tutuking palabas. Likitikit tamo po. Okay. Makanano may pagsa dyan, ining role ng Perry, medyo mabayad siya tayong role na ini. Oo, medyo mabayad yung role ng Perry. Do makaredit kong bagya, uling pari ko siyempre, itang maging biyena, itang kwento na from teenager hanggang magpari. Siguro yung challenge mo ngayon uling ako, pari na ako. Itang makananong may balik pa si Bayo na anak, teenager, magulo, makanyan. At saka siguro itang ako ang timpari, makananong kaya bakit yamang Christian kaya itang role ko, dapat i-pairing akit da. The story of Perry. Baka nito, mas maging effective ya, at mas makaka-inspire na ka rin aliwang kaya nakan mo naman. Siguro itang challenge bagya ka na ako. Pero ngayon naman, ulit sa rin Sir Andy, ang porang aliwang art, yung teatro, makapag-adjust naman at mas mag-improve every mag-prepare ka practice. Ka ba masyado kabado uling nakaman na usually makiabi karang makanyan aluwayang calling mo ngayon aluwanin naman yung calling alang kay ka rin kami kasakin. Atin mo rin kasakitan pero siguro itang formation kayong seminaryo atin mo naman kasawpad kaya kami tauling atin mo naman program makanya mag-present kami mo naman. At saka siguro, may balik kitang intention ng pong goal ng palabas. Ito, vocation campaign, pumakasap ka rin aliw, pag-spark ka rin kaya na, mag-push ka na ako na masamasan. Kauli na mo mong, palagay mo timely na pasibaya mo palagay in Perry. Very timely Yeah, very timely especially po ka rin kaya nakan ngayon Yung goal na kasi yung Sir Andy ngayon mas reach mo na rin kaya nakan. So, I think we are getting there. Itang mas arich milan kaya nakan, mas dakan ma-inspire ka rin kaya nakan magtango kayong kayo sa nga pong gin. And at the same time, pasikanan ng karelang ugnayan kayong pamilya. Oo, dakalya po, actually dahil ko po abangan. May po dakalya po lessons kayong family, barkada, religious vocation, yaliwa.
halos 8 dekada. Ano na po yung pinagbago ng BIFAR? Siguro 40 years ago, simula po dun sa hospital. For 78 years. So, meaning 1947 na ano ang na-establish ang BIFAR. Hindi pa siya BIFAR noon, Philippine Fisheries Commission yan ano. So hanggang sa nag-evolve siya as Bureau of Fisheries. And there was a time na naging staff bureau din siya ng Department of Agriculture hanggang sa mabalik uli as line bureau. So marami na talaga yung nangyari na from a mere agency for regulation and of course for training and technical assistance. It has evolved now into a powerhouse, yung not only on those mentioned functions. Now, we are now on livelihood interventions and capability building, and even nasa stage na tayo na management na ng ating resources through the establishment din ng fisheries management areas. So, na talaga siya, kumbaga interactive with the communities, with the sector, at nasa tayo, science-based na kung ibig sabihin. And for policy decision, other than fisheries. So even yung mga anak ng mga mangisda natin, so they will opt more sa mas lucrative na kumbaga profession other than fisheries. But nakita din naman natin with the with the emergence ng itong IoT o Internet of Things, AI and other modern technologies, pwede nating i-entice yung ating mga kabataan through their knowledge on these things para makabuo tayo ng mga policies and